ito so, ay alternative sa rebonding. Pero ang kinaganda niya is hindi siya yung super bagsak na straight. So meron ka pa rin volume, meron pa rin body ang buhok mo at mukha pa rin siyang natural. Safe para sa mga preggy and sa mga lactating moms. Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, papakita ko sa inyo kung paano uli gagamitin ang Oh My Lolly 16 Keratin Duo para naman sa mga preggy moms like me. So kung gusto nyo ng safe hair treatment na hindi naman rebond straight but it can straighten your hair up to 80% straightening and safe para sa mga preggy and sa mga lactating moms, please keep on watching. <makes music> Alright, guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I Click the bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So, bago tayo dumako doon sa application part, papakita ko muna sa inyo ulit ang aming 16 Keratin Duo Treatment dahil ang aming keratin treatment ay newly improved ang aming formula. Our system is still the same. It can straighten your hair up to 80% straightening, but it's better partnered with keratin kasi kapag Sistine lang ang i-apply ia nyo, kulang siya sa lambot factor sa buhok. And ngayon nabuntis ako, first trimester, feeling ko ang pangit-pangit na ng buhok ko, wala akong malagay na kahit anong treatment. So ngayon na nasa second trimester na ako, pinayagan na ako ng aking OB na mag-hair treatment. Lalo na kung ang hair treatment na gagamitin nyo ay formaldehyde free. So that's good news dahil ang aming Oh My Lolly products both doesn't contain formaldehyde. So wala kang maaamoy na sting sa ilong, hindi siya masakit sa mata, kahit mag siya ka or magblower blower, wala kang maaamoy na masama kapag ginagamit ang duo treatment namin. Ang aming keratin smoothing treatment is now newly improved ang kanyang formula. So, mapapansin niyo unang-una is yung scent niya dahil meron na siyang scent ngayon which is compound fruity fragrance and it is now formulated using nanotechnology. Ito ay nakakatulong din para mag straighten ng hair pero ito ay alternative sa rebonding. So kapag pinagsama mo ang cysteine at ang keratin, talagang magkakaroon ka ng straight hair, lalo na kung ang hair mo ay nasa wavy side lang or nandun lang sa mga buhaghag side. Pero ang ikinaganda niya is hindi siya yung super bagsak na straight. So, meron ka pa rin volume, meron pa rin body ang buhok mo at mukha pa rin siyang natural. Kanya-kanya naman tayo ng preference, ba diba? So, kung gusto niyo talaga yung super bagsak na buhok at ine-expect nyo yung parang rebound na straight, hindi ito magagawa ng 16 keratin duo natin. Dahil ito ay magsistraighten ng hair mo depende sa condition na meron ang hair mo right now. So kung ikaw naman ay kinky or curly, maglulusen up lang ang curls mo pero guarantee na mababawasan ang pagiging buhaghag nito. So without further ado, let's go to the application. So, ito yung hair ko before ko gawin ang treatment. And as you can see, wavy talaga ang aking natural hair. And most of my hair is natural na talaga, kaya tinan nyo, dark na siya. Dahil marami rin akong naging hair fall, marami rin na mga baby hairs na nagwavy wavy wavy Dry na rin yung ends ko kasi nga, lagi akong nagko-color ng hair. Step 1 is to use a clarifying shampoo. Ito ay very important step, guys. Dahil ito ang magtatanggal ng lahat ng mga residue natin sa ating hair. Hair. Dalawang beses akong nagshampoo from roots to tips bago ko siya tinawal dry and ayan sinusuklay ko na nga siya Pwede tayong gumamit na comb na wide tooth or pwede rin gumamit ng brush pero make sure na kayo ay nagsusuklay galing sa ilalim papunta sa taas So bakit ko to ginagawa? Especially sa mga damaged and yung mga fragile na na hair Pwede kayong mag-cause ng more breakage kapag galing kayo sa tuktok nagsusuklay tapos maraming mga knots sa inyong hair. So, ayan, tutuyuin na natin siya. And napansin ko, mas maganda ang effect ng sixteen Keratin Duo natin pag almost dry na ang ating buhok. So, pwede kang gumamit ng blower para maging mga around 80 to 90% dry yung buhok mo. Yung parang medyo damp lang siya. Pero ako dahil tinatamad akong magblower, tumapat na lang ako sa electric fan at dito ako nagpatuyo ng buhok. Hindi siya super duper tuyo, medyo malamig pa yung buhok mo, alam mo yung ganun. So after that, i-section na natin ang ating hair para sigurado tayo na lahat ng parts ay malalagyan. I'm using this protective ear cover para hindi natin malalagyan ng ating skin and of course, gloves and ang ating mixing bowl and yung ating applicator na brush. Step 2 is the Sistine System Treatment. This one can straighten your hair up to 80% straightening. Since napansin ko, maraming nagko-comment sa inyo na very thick ang consistency ng Sistine natin. So, pwede mo siyang itaktak na ganyan, nakabaliktad, bago mo siya ilalagay doon sa mixing bowl. Kapag naman gusto mo talaga na magamit lahat ng laman ng bottle, pwede mo naman gupitin yung bottle para masimot mo yung laman niya. Gagamit din ako nitong fine tooth comb para masuklay ko yung buhok ko ng maayos. So kung meron kayo nitong cover, mas okay para talagang parang professional kayong gumagawa ng inyong DIY treatment. Sisimula na natin ang pag apply ng cystine galing sa ilalim papunta sa taas. So I always start at the back kasi ito yung pinakamahirap dahil hindi mo siya makita and as you can see mga 1 inch or half inch away from your scalp. Ayan, hindi natin siya paabutin ng ating anit. So, lagi lang siya half an inch or one inch away from your scalp hanggang sa ends mo. So, paulit-ulit lang tong step na to guys. Okay lang kahit medyo marami kang ma-apply kasi babanlawan naman natin ito ng 100% talaga na super banlaw. Make sure lang na naa-applyan mo lahat kaya huwag kang magmamadali. So, makikita nyo yung mga section ko, hindi siya sobrang kapal. Kaso may mga times na parang nangangalay na ako. Kaya tinan nyo tong part na to. O, oh, ang dami, di ba? Yan. Basta, mas marami rin akong nilalagay na cream para sigurado ako na lahat ng parts is malalagyan. Tapos na ako doon sa likod na part. Pinapakita ko lang din sa inyo ano yung itsura niya dito sa may bandang harapan. So, ayan. Hindi ko siya pinapaabot sa aking anit. By the way guys, mas okay lalo na kapag mga preggy kayo, magpatch test muna kayo ng ating cysteine and keratin para sigurado kayo na hindi kayo allergic sa kahit anong ingredient nito. Though safe naman siya, alam naman natin na nagbabago ang hormones kapag tayo ay buntis. So ako, the day before ako nag-apply nito, is nilagyan ko ng maliit na amount ng cysteine and maliit na amount ng keratin yung wrist ko. Pwede mo rin lagyan yung likod ng tenga mo at kapag ito ay namula or nangate, wag mo na siyang itutuloy. So, nakita nyo naman na ginagawa ko siya ngayon. Ibig sabihin, walang reaction na nangyari sa akin. After this one, i-cover natin siya. Pwedeng cling wrap, pwedeng itong plastic na shower cap para hindi tayo matutuyuan ng hair. Sabi sa bottle ng 16, kailangan ito ay patatagalin mo ng mga 25 to 30 minutes. So, ia-alarm natin ang ating phone sa 30 minutes para i-check kung ready na siya. So, ito important step din to, guys, ha. Kailangan ka kumuha ng isang hibla ng hair mo doon sa huling part na treatment mo. So, ako dito sa may side na to. I-stretch mo siya, makikita nyo o, oh, nababounce ko yung buhok, pero dapat pag na-stretch mo siya, mag-curl yung buhok. Pero, as you can see, medyo wave lang yung nangyari doon sa pag-stretch ko. So, nag pa ako ulit, at dinagdagan ko pa siya. Actually, umabot ako ng isang oras, bago ako nag-strand test uli And, ang kinaganda kasi nito guys, ang cistine natin ay hindi siya hindi siya nakakaputol ng buhok. Unlike na ribbon na pag pinatagal mo sa buhok mo, delikado dahil pwedeng mag ang hair mo. Sa Sistine hindi siya ganun. So, after this, rinse it with water only. 100% rinse as in lahat babanlawan mo. So, yan. Sinusuklay ko na siya ulit galing sa ilalim. At sinasabi ko nga sa inyo, kapag Sistine lang ang ginamit nyo, medyo matigas pa rin yung buhok nyo kasi nga, yung lambot factor is nandoon sa pag apply ng keratin smoothing. Pagkatapos yung magsuklay ng hair, itatawal dry nyo ito. And ako, medyo tinuyo ko uli ang aking buhok bago ako nag-apply ng keratin smoothing treatment. So, ito ay ang ating newly improved na treatment natin. konti lang ang ia-apply ko sa kanya dahil new formula siya, hindi na siya 80% banlaw, 50% banlaw mo na lang siya kailangan gawin. Pero dahil ayoko nang pumunta uli sa CR, mamaya papakita ko sa inyo paano ko siya binanlawan ng 50% na ganito lang, nakaupo lang din. <laughs> so nakita nyo, mas nagsa-start ako doon sa medyo malayo na sa anit kasi napansin ko mas mabilis nag oil up, 'di ba? Tatlong araw kang hindi mag-shampoo. Ang tagal mo maghihintay 'tas nag-o-oily yung buhok. Kaya ginagawa ko, hindi ako masyado naglalagay ng maraming product doon sa malapit sa anit part para hindi greasy tignan kahit 3 days kandi na naligo. So, ganun uli yung step guys. Hindi ka super saturated sa pag apply And ginawa ko na lahat off cam. So, pinapakita ko lang itong mas malapit sa camera para may kung paano ko siya ginagawa. Yung brush nung aking applicator, minsan ginagamit ko na rin siya suklay para sigurado ako na lahat ng parts ng buhok ay nalalagyan. Itong keratin natin, ito yung parang malambot na kapag in mo siya sa buhok, parang nakita mo na instant shine talaga. Ito kasi nagsiseal din siya ng keratin sa ating hair. Nanotechnology na guys ang ginagamit natin. Ibig sabihin, kumbaga deeply penetrated ang bagong treatment natin. And yung keratin niya, nakakatulong din para magdagdag ng straightening effect para bonggam-bongga ang ating Sistine Keratin Duo. May kita nyo, gumagamit pa rin ako ng suklay na manipis kasi kapag nilagay nyo siya sa buhok nyo, meron kayong mahahagod pa rin na extra product. So, parang extra excess product siya. So, sinusuklay ko siya, tapos tinatanggal ko yung excess product para talagang manipis na layer lang ang naa apply ko. After this one, ilalagay uli natin ang ating plastic sa ulo para lang hindi matuyo yung treatment at mababad siya ng maganda for 40 to 50 minutes. Ako 40 minutes ko lang siyang inapply kasi ang tagal ko na nag <laughs> So ayan, nakapag-makeup na rin ako guys dahil bored na ako. And this time, mararamdaman nyo naman yun na parang medyo mabigat yung buhok nyo kasi maraming treatment na nakalagay. Kaya tayo ay magbabanlaw ng 50% gamit ang tabo at suklay. So yung tong tabong to may tubig to sa loob ha. So sinasawsaw ko yung aking super nipis na brush sa tubig tapos hinahagod ko lang siya sa buhok. Para, alam mo yon medyo nabanlawan lang siya ng konti. And since konti kasi yung in-apply na natin mismo na treatment, pag nilagyan mo siya ng tubig, para lang siyang nabubuhay lang ulit. Kasi diba, ang tagal mong nag 40 minutes ka. So, parang medyo natuyo na rin siya sa buhok mo. Mas madali rin siyang nabublower kapag ganito yung ginagawa ko. Kaya, ayan, imbis na nagbabanlaw ako, dahil sa banlaw, hindi mo na rin malalaman, gano'n ba karami ang 50%, ba diba? So, yan, hagod-hagod lang tayo at towel dry ng buhok. So, make sure na piga-piga lang yan, ha? Step number four is to blow dry your hair up to 100%. And pwede kayo gumamit ng normal na blower, pwede rin kayong gumamit ng mga blower brush. So ako kasi, meron akong blower brush na umiikot, eto. Wala pa kasing ganito sa Pilipinas, pero sobra kasing convenient ito kasi hindi ko naiikot yung arm ko. At nangangalay ako kasi medyo mahaba na yung buhok ko ngayon. First time ko nag-treatment na ganito kahaba yung buhok. Ayan. Kita nyo naman guys, ba diba, na ang shiny na tignan ng buhok ko, blower pa lang yan. So, last step natin, step number 5, is to straighten with hair iron. Dito meron mga iba sa inyo, medyo pumapalpak din, kasi depende yan sa hair nyo kung gaano siya kainit eto tinry ko yung 210. Tapos nakita ko parang, hmm, sobrang init naman yata nito. So, binaba ko siya sa 200. Kasi guys, kapag sobrang init naman ng plancha nyo, pwede kasi siyang makadamage din ng hair. Kaya dapat tama. Kaya dapat tama yung temperature na gagamitin nyo kapag kayo ay nagpa-plancha. Nakalagay naman yan sa likod ng bottle kung ano yung kapag natural yung hair or normal, kapag damage, iba-iba yung temperature natin. Okay lang yan guys kapag umuusok siya kasi dahil yan doon sa keratin. Eh nakikita nyo, papaloob ko siya sinusuklay para hindi siya yung parang walis na reband. Parang may body pa rin yung buhok ko. So, mas natural siya tignan. Talagang formaldehyde free guys kasi tingnan nyo naman, parang normal lang ako na nagpa-plan Wala talagang sting, hindi masakit sa mata, hindi masakit sa ilong. Pag tinignan nyo yung mga ibang brand na videos na na-try ko na, nagmamask pa talaga ako sa sobrang sakit sa ilong at sakit sa mata. Kaya ito, Guaranteed talaga guys na walang harmful chemical kaya safe na safe sa mga buntis na katulad ko. So ganyan lang guys, kailangan manipis, para ka nagre yung manipis lagi ang kuha ng buhok para sigurado ka na lahat ng buhok ay nasisil ang keratin natin. Ito, meron akong bagong tool na gusto ko i-share sa inyo na super small na plancha. Ito, ginagamit to para sa mga maikling buhok. Kaya yung mga boys dyan na gusto rin mag-treatment, pwedeng-pwede itong plancha na to para mahagod nyo yung buhok na maayos. Pero ako gagamitin ko siya sa aking mga baby hairs and also para may volume yung buhok ko may ano to eh, mayroon din siyang temperature. Ayan, nakikita nyo. Talagang kuhang-kuha mo yung mga maliliit na buhok at malapit sa anit. Kasi yung isang plancha ko makapal eh. So, ito, kuhang-kuha niya. Ayan, nakikita nyo, Kino-curve ko yung sa taas. Kasi ayoko ng super flat yung buhok ko. Kaya nilalagyan ko siya ng volume para habang naghihintay ako ng... 3 uh, days bagong magbanlaw ay Mukha namang natural na pagkaka-straight ang aking hair. So ganito siya guys, right after the treatment. After three days, binalawan ko na siya. And as you can see, guys, tinuyo ko lang siya actually sa tapat ng electric fan. And ito na ang naging effect niya. Most part of my hair ay talagang bumagsak. And natutuwa ako kasi talagang nabawasan yung mga tutsang-tutsang ko sa buhok. And hindi na siya ganun kabuhaghag. Though may mga parts pa rin na wavy, which is okay pa rin sa akin kasi at least mas madali ko siyang masa-style. And hindi ko siya kailangan na super duper straight kasi nga gusto ko pa rin yung merong body ang aking hair. Ang hair ko na nakikita nyo ngayon, pinagupit ko actually to para lang matrim yung mga dead ends ko na or yung mga may split ends. And nakikita nyo naman, nabagsak pa rin siya. At tinanong nga ako ng stylist kung nagpariband daw ba ako. <laughs> so sabi ko, hindi. 16 Keratin duo lang yan. Yung curtain bangs ko, hindi siya yung bagsak na kapag nagriband ka, di ba parang walis yung buhok. So, meron pa rin siyang wave. So, mas natural tignan yung buhok mo kapag ito yung ginagamit. Pwede maglast ang cysteine keratin duo natin up to 6 months depende sa inyong aftercare. So ako hindi ako everyday na nagwa-wash ng hair, pero kung ang hair niyo ay oily lagi, make sure lang na ang sino shampoo niyo is yung root area lang para hindi ito madaling magfe-fade ng effect. Kung ang ginagamit nyo ay shampoo na sulfate-free, much better kasi ito ay makakatulong din para maging long-lasting ang treatment nyo. Use hair mask weekly. Nakakatulong ito para maging malambot ang hair. And para sa shine naman, para hindi mawawala ang shine at bagsak, lagi tayong gagamit ng hair serum after natin mag-style ng hair. You can get our Sistine Keratin Duo by Oh My Lolly sa aming official Shopee and TikTok account. So guys, wala kaming Lazada ha. Please beware dahil marami rin mga scammers na nakapaligid sa atin. And mas mahal pa nga yung nila kaysa sa tunay talagang presyo nito. Iiwanan ko ang lahat ng links sa description box below para alam nyo kung saan talagang legit na pwedeng makakuha ng products namin. So that's it for this video. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! <makes music>